Hello mga Yinyens! Ang mga Yinyens no, andito tayo ngayon sa may Honda no, Honda Elite no, dito sa may Barangay Biik no, Binmali, Pangasinan. Ngayon sa pakita ko lang yung yung Honda Click 160 mga Yinyens no. Yung specification nito sa branch na to. 2024 model mga Yinyens no. Tingnan natin. Tara, silipin natin mga Yinyens. So yung location niya dito sa may Along highway lang mga Yinyens no. Ito yung tapat niya mga Yinyens no. Ayan. Tabi lang siya may tindahan diyan mga Yinyens no. Ito yung Honda. Ano yan so? Elite Motorbike Sales Corporation no. Authorized MC dealers, Big Binmali, Pangasinan. Yan mga Yinyens no. Dito siya mga Yinyens. Tara mga Yinyens, pasukin natin. Tingnan natin yung mga Yinyens, yung click dito mga Yinyens no. Yung 2024 model. Ito siya mga Yinyens so. Ayan. Bali mga Yinyens yung presyo niya para mga Yinyens is click 160 no. Ito yung 125,800 no. Yan yung yung cash price mga Yinyens. Tapos mga Yinyens, ito yung sukat ng gulong niya mga Yinyens no. Federal mga Yinyens no. Ayan. Tapos may naka-tubeless siya mga Yinyens, so naka-tubeless. Tapos mga Yinyens no, 100 by 80 tapos 14 yung rim niya. Ayan. Tapos may yung kulay ng mga Yinyens ito, dark brown no. Ito yung ilalim niya mga Yinyens, so ayan. May tatak dito mga Yinyens na Honda. Ayan sila ilalim niya dito. Ayan mga Yinyens no. Ayan, ito yung busina niya mga Yinyens no. Ayan. Tapos ito mga Yinyens yung tsura ng harap niya. Ayan. Yung Honda Click 160. Tapos mga Yinyens no. Ayan, made in Indonesia yung gulong nyo. Federal naman to. Tapos 120 by 70, 14 yung rim niya. Ayan mga Yinyens no. Ay Yinyens, naka-tubeless siya. Tapos naman Yinyens, ito yung itsura ng niya. Ito yung itsura ng may mudguard dito mga Yinyens, so. Yung muffler guard. Ayan. Tapos mga Yinyens, kung bubuksan mo to, yan. Yinyens, itong compartment niya. Ito yung mga Yinyens, no? Dito yung gasoline niya. Tapos mga Yinyens, no? Ito. Hindi kasya. Dito yung full face helmet, no? Face. Ito mga Yinyens, lagay ng helmet dito, dalawa. Ayan mga Yinyens no. Ang tsura na Yinyens compartment niya mga Yinyens. Tapos dito mga Yinyens no, meron ditong sabitan. Ayan. Tapos sa upuan, ito medyo mga Yinyens no, malaki ang lagayan dito. Ayan. Ito mga Yinyens naman dito, ano ba to? Sir Edo, paano nga? Ayan, pipinitin pala. Ayan, shoutout pala kay Sir Edo, no? Ayan, shoutout sa kanya. Video kita, sir, okay lang? Sige, sir. Ayan, lagayin na ito, buti dito. No, mahaba. Ayan. Okay. Naka-lead na to, lead na ba to? Lead na to lahat? Lead light na to lahat? Ito, bulb to o lead light na? Lead light, oh. Di ba rin may specification naman dito? Ito pala may sa specification niya no, na all new Click 160, brand new perfection niya. Engine type, ay mga sa 4-stroke, full lap, liquid cooled, mga so liquid cooled na siya. Displacement 157cc, bore stroke 60.4, maximum torque power 11.3 at 5 RPM. Maximum torque 13.0 motor 7,000 RPM. Starting set ng electric easy starter. Ignition type full sterilized. Suspension type, ayan mga yan so default automatic. Suspension front telescopic. Suspension type rear unit swing. Ayan mga yan no. Ito mga yan, basahin nyo mga yan. Yan, fuel tank capacity is 5.5 liters no.
Battery type 12 volts. Yan. And yun yung specification ng Honda Click 160. Naman yan dito sa may Honda, no? Honda Barangay Peak, no? Binmali Pangasinan yan yung ano niya. Ito mo yan, no? Inquire lang ito mo yan pag may meron kayong ano. Itong, alam niyo yung location nito mga inyas, no? Dito sa may Binmali Pangasinan. Okay mo yan, so salamat sa mga. God bless you, more power, keep safe sana sa buti ko kalagayan. Bye bye mga inyas.